Kapenta naman yun. Yun na lang yung ito. Ilang? Ay, 1,000. Order kayo mo. Okay. Ano? 1,000 nga. Ito. Oo. 9,700. Diba? Ikaw rin yun eh. Ikaw rin yun. 9,700. Kumalis siya nung sabi. Gagawin tayo, mag-call tayo, masaya tayo. Restaurant na po. Hindi pa. Restaurant na po. 9,800 lang po. 9,800. Sige, tama kayo. 9,800. Awal tayo. Hindi kayo. Guys, lakat. Inawal. Pag nandito na. Ubus na, bulak na. Sige ka. Malapit naman siya. Sige. Lapit mo.
Uy! Hina na ba eh? Yun. Luto ka pa. Kulay ng tani. Meron akong pangkakulo. Kahit sumobra, no? At dito, yung naisip ko, ito kasi yung nakatulog ko. Hindi pa natulog. Tinilisip ka. Uy, ikaw. Kahit sumobra pa lang dito. Ito naisip yun. Nakapokus ako dito. Pero na baby. Pero hindi na ako na. Mamaya uwi ng kaka. Uwi ng kaka. Ha? Ano? Sige. Sabi blessing ginagawa ko. Sige. Siya pinakakot mo lang. Sumobra. Oo. Ganun ka ulit naman doon. Pagaling ng angle ng pamahagi. Ulit naman sa blessing. Angle ng pamahagi ng 60. Ganun siya. Dito walang hulog. Oo nga. Dito na. Dito na. Dito mas makalit. Tulog mo na lang. Hindi, matas na ko. Kumalit ko eh. Ako yan, para ako lang. Pagod mo na. Tumigil. Bearing. Tutoy. Henrik.
Kaya lang kumakaw. Sige mga bande. Tumulit lang. Tumalan mo. Gin, Tutoy, Henry.